Hello po sa inyong lahat mga ka-crypto. Ako po si Pinoy Crypto Trader at sa video na ito ay atin pong pag-uusapan ang tungkol sa balitang ito kung saan ang sabi po rito ay Saylor predicts Bitcoin will reach $13 million per coin. Ayan, ang tindi po ng inilabas na prediction dito na ginoong Saylor. Kaya siya na rin po ang founder ng MicroStrategy. At sa aking pagkakakilala kay Ginoong Saylor ay isa po siyang Bitcoin maximalist. Kaya ayan, ayon po sa kanyang prediction dito kay Bitcoin ay mayroon daw pong kakayahan itong si Bitcoin na akyatin ang napakataas na presyong $13 million per coin. Kaya ayan, ang napakalaki po niyan or napakataas po niyan. Ayan po siya, si Ginoong Saylor. Pero bago po tayo magpatuloy ay nais ko lamang po munang bigyang linaw ang aking disclaimer kung saan ang nilalaman po ng video na ito ay hindi po ito isang financial advice. For education and information purposes lamang po ang layunin nito. At ayan, sa atin pong pagpapatuloy ay ang sabi po dito ay MicroStrategy Executive Chairman Michael Saylor predicted on Monday that Bitcoin will reach $13 million over the next 2 decades. Ayan. Medyo matagal-tagal po pala. Sa dalawang dekada. Ayan, mga 20 years po yan. Ay dyan po magagawang akyatin ni Bitcoin ang presyong $13 million. Pero sulit pa rin po yan kung sakaling magkatotoo po yung kanyang prediction na yan. Basta siguruhin po natin na buhay pa tayo pagkalipas ng dalawang dekada. Ayan. The billionaire explained why the leading digital assets' recent volatility hasn't frightened his company and the advantages for investors to buy the MicroStrategy instead. Yan. Or MSTR. Yan. Kaya yan daw po yung dahilan kung bakit hindi po siya natatakot na mag-invest dito kay Bitcoin. Maski nakakaranas po ng nakakatakot na volatility itong si Bitcoin. Ayan, ang laki po kasi yung kanyang paniniwala rito na talagang aangat si Bitcoin sa presyong $13 million per token or per coin. Kaya yan, Bitcoin to $13 million, says Saylor. During an interview with CNBC, Saylor forecasted that Bitcoin will retain its 44% compound annual growth rate in the short term. Before that, growth steadily declines by roughly 5% per year as the assets mature. My long-term forecast is it's going to go to $13 million over 21 years, said Saylor. At some point, it'll be the S&P return plus 8% and it will be the S&P volume plus 8%. Kaya yan po ang long-term na prediction ni Ginoong Saylor dito kay Bitcoin. Angat daw po ito ng $13 million per coin pagkalipas po ng 21 years. To reach that price by 2045, Bitcoin would need to maintain an average CAGR of 29.56%. Kaya yan, kailangan daw po na ma-maintain ni Bitcoin ang kanyang CAGR ng 29.56% para makamit niya ang $13 million na presyo pagsapit po ng taong 2045. Saylor initially put forward a similar price forecast during his speech at Bitcoin 2024 in Nashville. While $13 million was his base case, his bear case was $3 million, in line with Vanek's prediction, and his bull case was a whopping $49 million, almost 1,000 times higher than today. Kaya ayan, ibinahagi po pala ni Ginoong Saylor yung kanyang prediction dito kay Bitcoin nung siya ay nagkaroon ng speech dito sa Bitcoin 2024 sa Nashville. Kaya yan, sinabi po niya kung pag hindi po gaanong magbibigay ng magandang performance itong si Bitcoin or sa base bear case scenario ay aabot po si Bitcoin sa presyong $3 million. Kaya malaki na rin po yan, $3 million per coin. Ngayon yung base case naman or yung katamtaman ay ang $13 million na presyo per coin. Ngayon kung pag yung bull case scenario naman o kung sakaling nagpakita ng matinding performance itong si Bitcoin ay aabot po siya sa napakataas na presyong $49 million. Yan ay halos nasa 1,000 times na gain po yan mula ngayon.
Ayan. In the meantime, Saylor expects continued BTC volatility, largely because it is a globally traded 24/7 asset that is highly liquid. Ayan, inaasahan daw po ni Ginoong Michael Saylor na patuloy pong makakaranas si Bitcoin ng volatility kasi isa daw po itong globally traded na asset na may mataas na liquidity. If you're worried about a missile strike, you can't teleport your $10 million apartment to Singapore. Lever it up 10-1. In short, $100 million worth of New York real estate, he explained, but you can't short $100 million worth of Bitcoin by borrowing $10 million. Ayan, tindi po na kanyang explanation dito. Regarding MicroStrategy, Saylor argued that the company has pioneered the Bitcoin-backed bond market by issuing billions of dollars in convertible bonds to buy Bitcoin. Yan na rin yung kanyang ginawa sa kanyang MicroStrategy. Nag-i-issue na po sila ng $billion na convertible bonds para bumili ng Bitcoin. As an investment, he says MicroStrategy is like a tax-deferred BTC yield instrument, effectively letting users borrow money to buy BTC at rates they could not access as an individual since adopting a BTC reserve strategy in 2020. Kaya yan, ayon po kay Ginoong Michael Saylor ay sinasabi po niya na ang MSTR ay parang katulad daw po ng tax-deferred na BTC yield kung saan ay yan, yung mga users nito ay pwedeng manghiram ng pera para bumili ng Bitcoin sa rate na hindi po nila ma-access bilang isang individual. Kaya yan po ang kagandahan ng kanyang MSTR na ito. Peter Schiff disapproves. Ayan na naman po ang kilalang sikat na Bitcoin critic. Hindi po siya sang-ayon dito sa mga inilabas na pahayag ni Ginoong Michael Saylor. Sabi rito ay Bitcoin critic Peter Schiff called out Saylor for boasting about the gains of both Bitcoin and MicroStrategy, calling his ideas a bunch of nonsense. Ayan. Wala daw, nonsense daw po yung ideas ni Ginoong Michael Saylor ayon po kay Ginoong Peter Schiff. MSTR is down 40% from its 52-week high and is 6% below its 2021 high. The actually returns are not nearly as rosy as you describe and will soon get worse, he argued over Twitter on Monday. Yan po yung aktual na pahayag nitong si Ginoong Peter Schiff. Kung saan ay ayon po sa kanya ay bumabagsak po ang MSTR. Ayan. At patuloy po itong nakakaranas hanggang ngayon ng pagbagsak. At mas lalong lumalala daw po ito. Ayan, lumalala ang kanyang kalagayan dito. Yan po ay ayon kay Ginoong Peter Schiff. Kaya yan po ulit ang napakatinding prediction ni Ginoong Michael Saylor. $13 million per coin daw ang magiging presyo ni Bitcoin pagkalipas po ng 2 dekada or sa mga 2045. Ayan, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito mga ka-crypto. Sana po ay inyong nagustuhan ang aking paliwanag sa video na ito. Kung inyo po itong nagustuhan, pag-click lamang po ang like button nito. Para naman po sa mga bago lamang dito, kayo po ay aking inaanyayahan para mag-subscribe. Pag-click na rin po ang bell icon nito dahil ito po ang siya magsisilbing notification nito sa mga bago kong videos na akin pong ina-upload sa aking YouTube channel na ito. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.